ng mga nagbabagang balita. LGU truck driver patay sa pamamaril sa Del Gallego, Camarines Sur. PNP patuloy ang investigasyon sa insidente. Ina ng pinaslang na 13 anyos na dalagita dumating sa Milaor, hatid ang panawagan para sa hustisya. Archdiocese of Cáceres naghahanda na sa nalalapit na Peña Francia Festival. MOA signing sa pagitan ng JOC at pribadong sektor nakatakdang plantsahin. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Patay ang isang truck driver ng LGU Del Gallego matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang salarin. Motibo at suspect sa krimen, patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad. Alamin sa ulat ni Regine Boy. Dead on the spot ang 49 anyos na truck driver na ito matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek sa barangay Nagkalit sa bayan ng Del Gallego, Camarines Sur nitong nakaraang araw. Kinilala ang biktima na si alias Batak, residente ng Zone 6 ng parehong barangay at truck driver ng LGU Del Gallego. Batay sa investigasyon ng pulisya, nasa inuman ang biktima mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon kasama ang mga kaibigan at kaanak. Nakarinig na lamang umano ang mga residente ng sunod-sunod na putok ng baril pasado alas 7 ng gabi at doon na tumambad ang dugo ang biktima. Ang sabi kadtong kagharong is nadangog lang nindang may nagputok tapos bigsi irip ninda, iyon na nahiling ninda si victim is nagtuturo na ang dugo duman sa may sa may tukawan. Kaya sindaman right after kantong mahiling ninda, natakot sinda, naglukso sinda sa bintana, nagtago sinda. Nagtamo ng 5 tama ng baril ang biktima sa iba't ibang bahagi ng katawan na agad nitong ikinamatay. As of now, inaano pa namin kung ano talaga yung pinaka-exact na motibo kung bakit nagkaroon ng ganitong insidente doon sa barangay. Base naman po sa investigation namin, ito daw pong biktima is pag nagsalita kasi siya ay may pagka-agresibo. So most probably po may naka-discussion siguro siya or baka noon pa na ganun yung actuation niya na until now is hindi na anuan sa kanya na ganun talaga siya magsalita. Tapos ang sinabi pa nito bago daw mamatay is sabi niya is hindi daw siyang natatakot mamatay. So yun ang isa sa mga anggulo na iniimbestigan namin bakit ganun siya magsalita. Okay. Kaya lang, based doon sa investigation namin sa family, is ang sabi sa amin, after na lang po ng living, makikipag-usap sa amin. Patuloy namang nagsasagawa ng masususing investigasyon ng Del Gallego Police upang makalap ng karagdagang ebidensya at impormasyon upang makilala ang suspect sa pamamaril. Luman po sa mga nakakaarap po ang buong pangyayari, makipagtulungan lang po sa amin, pumunta po dito sa impilan natin dito sa Del Gallego Municipal Police Station or tumawag po sa ating hotline sa 911 para kami na po ang pupunta sa inyo. Kung natatakot po kayong pumunta dito dahil sa inyong seguridad, kami na po mismo yung mga operatives namin or yung investigator ang pupunta kung saan man safe na lugar andun kayo. Saka doon naman po sa may gawa nito, sana po makonsensya naman na may pamilya rin yun, may pamilya ka rin. So sana po kung naririnig nyo man kami is sana sumuko ka na po sa amin para matulungan ka rin namin. Regine Boy, CSN. Nasampahan na ng kasong murder ng suspect sa pananaksak. Patay ang isang 22 years old na medtech student sa Naga City. Eyewitness sa krimen, nakatulong sa pagsasampa at pagpapatibay ng kaso. May ulat si Jan Amador.
Pinaglalamayan na sa kanilang bahay sa Barangay Pagatpat, Calabanga, Camarines Sur ang 22 anyos na medtech student na sinaksak patay kamakailan sa Naga City. Hustisya ang sigaw ng pamilya ng biktima kahit pa nasampahan ng kasong murder ang suspect na nasa likod ng krimen. So far, nakalusot si pag-receive sa fiscal, nakapasok dun sa 36 hour na hour period. Then, yun na lang ang hinihintay sa update sa date ng hearing. Since yung suspect ay nag-request ng PI or personal investigation or counter doon sa pagkaso na. Sa family, ang focus namin is kasuhan siya for murder. Kasi yun talaga ang nangyari and yun talaga yung totoong intent ng suspect. Kahapon, since nung sumuko yung suspect, at nagkaroon kami ng eyewitness kung saan siya ang naging guide namin at nagtumulong sa amin para ma-file namin yung kaso. So kahapon, mga bandang hapon na mga 1:30, 1:40, gano'n, dinala namin sa piskalya yung kaso at nasampahan siya ng kasong murder. Pero ang doon is nag-execute siya ng waiver na under preliminary investigation yung kaso. Ayon sa pulisya, malaking tulong ang salaysay ng eyewitness sa pagsasampa ng kasong murder sa suspect. Positibong kinilala ng eyewitness ang suspect na sumaksak sa biktima. Base doon sa statement ng ating witness, nung binasa ko yung statement niya, nakita niya na yung pananaksak talaga. Yun. So, parang nakasalubong niya, actually, nakasalubong nila, kasi dalawa yung witness natin. Nakasalubong nila yung tao, yung suspect, na nakahood. Then, pero nakikilala nila yung mukha. Base sa Revised Penal Code, reclusion perpetua o 20 hanggang 40 taong pagkakakulong ang kahaharapin ng taong naharap sa kasong murder. Actually, ang Naga City is a safe place. Safe ang Naga. Okay. Nagkakataon lang siguro na may mga nangyayaring gano'n. Kasi, hindi naman natin siguro may iwasan na, or anong tawag doon, hindi natin kontrolado kung ano yung pwede mangyari. Pero sabi ko nga, ang PNP andyan lagi para rumisponde. Ang paalala lang sa publiko, maging maingat. Alam nyo na yung place is madilim, so huwag na kayong pupunta sa madilim na lugar. Alam nyo yung place na kulang ang tao, huwag na kayong dadahin. Lalo pagka mag-isa lang, tapos kasi yun ang nagiging opportunity na nakikita ng mga masasamang loob para gumawa ng masama. Jan Amador, CSN. Dumating sa Milaor ang ina ng 13 years old na dalagitang pinaslang nitong July 30, ina ng biktima panawagan ng hustisya sa pagkamatay ng kanyang anak. May ulat si Eli Balbin. Malamig ng bangkay ng dinatna ni Maripe Besmano ang kanyang anak edad 13 anyos na pinaslang at hinihinalang pinagsamantalahan pa nitong nakaraang linggo. Mula pa sa ibang bansa para magtrabaho si Maripe kaya parang pinagsakluban siya ng langit nang malamang pinaslang ang kanyang anak. Sa panayam ng Kamsur News kay Maripe, emosyonal niyang inalala ang kanilang huling pag-uusap ng kanyang anak bago nangyari ang karumal-dumal na krimen. Kausap ko po ng hapon siya, Mama, panalo po kami sa nutrition month. Sabi ko, wow, very good. Tapos mama, magluluto po ako ng lumpia, yung labong po. Sabi ko, magpaturo ka sa lola. Sabi ko, hindi mama, gumawa na ako. Sarap po. Sabi ko, wow, very good. Kaya gusto niya po mag-HRM. Sabi ko, I'm so proud of you now. Kaya ako nandito kung anong gusto niyo go. Nandito lang si mama. Ayon kay Besmano, halos gumuho ang kanyang mundo nang mabalitaan ang masaklap na balita mula sa kanyang kapatid. Pinangkaroon po ako ng kapatid kong ate, sorry. Si Ashley na si Morgan. Siyempre po, hindi ko po tanggap. Siyempre, hindi ko po tanggap.
Siya lang po yung sandalat ko. Lahat po nangyayari. Maganda o masama. Siya lang po nakakaunawa sa akin. Hindi ko lubos maisip na ang dami ba, hindi ko naman sa hinihiling po. Ang dami naman pong pwede, bakit ano ko pa po. Ang dami pa po na sobra po. Hindi ko natanggap. Kaya pagpasok ko po dito, nandun pa lang po ako. Hindi ko namakapang yung mga pa ako. Kasi sabi ko, hindi ko kaya makita yung mga ganyan. Nakita ko po, yung kabaon, hindi ko tanggap. Awang-awa po ako sa mukha. Oo po. Sobrang nakakaawa nga ako. Nasabi ko, sana ako na lang po nandyan. Hindi po siya. Hindi ko pa alam nangyari kagabi. Pareho po kami ng anak ko. Nawala na po ng malay. Hindi ko po alam. Hindi ko po talaga kinaya. Yung anak ko hindi po kinaya. Matatandaan nitong Hulyo 30, pinasok ng sospek ang kanilang bahay sa Barangay San Antonio, Milaor, Camarines Sur. Naglakas loob umanong manlaban ang biktima, ngunit siya ay napatay ng salarin. Sa gitna ng kanilang pagdadalamhati nitong Lunes, Agosto 4, nagpaabot ng tulong ang Overseas Worker Welfare Administration o OWA Bicol at ng lokal na pamahalaan ng Milaor sa pangunguna ni Mayor Bing Iyuste. Hustisya pa rin ang panawagan ng pamilya ng biktima sa sinapit ng Dalagita na marami pa sanang pangarap sa buhay ngunit sa isang iglap ay nawala dahil sa naturang krimen. Samantala, hinihintay pa rin ng Milaor Police ang resulta ng medico-legal upang matukoy kung ginahasa ba ang biktima. Eli Balbin, CSN. Hinakot na ng Menro Milaor ang tambak ng basura sa bypass road. Otoridad may babala sa mga mahuhuling nagtatapon ng basura sa lugar. Nagbabalik si Eli Balbin. Sinimulan ng hakuti ng Municipal Environmental and Natural Resources Office o Menro Milaor ang mga nakatambak na basura sa gilid ng bypass road matapos ang higit 4 na buwan na pagkakabinbin sa utos mismo ni Mayor Bing Iyuste. Ayon kay Angeline Samson, Menro Officer, inatasan sila ng alkalde na agad na isagawa ang clean-up operation upang matugunan ang lumalalang problema sa basura na nagdudulot ng polusyon at panganib sa kalusugan ng mga residente. Ito po yung pinakauna niyang pinatrabaho sa amin is linisan po yung Milaor. After nun, isusunod na namin to kaso lang inantay po namin yung availability ng backhoe which is nirentahan pa po namin sa isang private na company po. So yun po, ngayon po na-schedule namin and unti-unti po namin tinatapos yung pagpahakot po dito. Sa panig ng mga opisyal ng barangay, ibinahagi ni Punong Barangay Benito Timones ng Barangay Borong-Borongan na matagal na nilang isinusumbong ang mga insidenteng ito subalit nahihirapan silang hulihin ang mga salarin. Automatic pag nag-coordinate sa amin yung munisipyo, makikipagtulungan sila dahil matagal na namin gusto mahuli nga dito ang mga nagtatapon pero mahirap kasi madaling araw natapon sila. Kwento ng residente na si George Arillas, halos 4 na buwan na aniyang hindi nakahakot ang basura at kadalasan nakikita niyang humihinto ang mga sasakyan upang doon itapon ang kanilang mga kalat. Siguro po mga 4 na buwan na yan. Basura, may nakikita ko dyan nagtatapon, mga tumitigil na mga sasakyan. Tapos, sabay alis. Tapos mga isda. Dahil dito, tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Milaor na papaigtingin pa ang kanilang kampanya laban sa maling pagtatapo ng basura. Ipinaalala rin ni Samson na may umiiral na ordinansa para sa solid waste management na may katumbas na multa o community service. May ordinance po kami sa solid waste, Municipal Ordinance number 31. Meron din po kaming penalty sa mga mahuhuli po na lumalabag po sa ordinance ng solid waste. First offense is 1,000, second offense 2,000, and third offense 3,000. Yes po. And may
ano po siya, may kalakip siyang community service. Patuloy ang ginagawang hakot at inaasahan sa mga susunod na araw ay tuluyan ng malilinis ang bahagi ng bypass road, kasabay ang pagpapakalat na mas maraming paalala at pagmonitor sa lugar upang hindi na ito muling tambakan ng basura. Eli Balbin, CSN. Bumaba sa 1.95 million ang bilang ng mga walang trabaho sa bansa nitong Hunyo, ayon sa Philippine Statistics Authority. Narito ang ulat. Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa ikalawang sunod na buwan ngayong taon. Batay yan sa pinakabagong datos ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ayon sa labor force survey ng ahensya, mula sa 2.3 million noong Mayo 2025, bumaba sa 1.95 million noong Hunyo ang bilang ng mga walang trabaho na may edad 15 pataas. Sa isang press briefing, sinabi ni PSA Deputy National Statistician Devina Gracia del Prado na ang definisyon ng underemployment ng ahensya ay alinsunod sa International Labor Standards. Ito ay tumutukoy sa kakulangan ng oras ng trabaho at sa kagustuhan ng manggagawa na madagdagan ito at hindi sa tinatawag na job mismatch. Ipinaliwanag ni Raul Aspe Jr., Chief Statistical Specialist ng PSA Camarines Sur, na ang halimbawa nito ay ang manggagawang nagtatrabaho ng 6 o 8 oras kada araw, ngunit nais pang madagdagan ng oras ng kanilang trabaho. Aniya, sa Camarines Sur, bumaba ang underemployment rate mula 44.6% noong 2023 tungo sa 32.2% noong nakaraang taon. Bumaba yung underemployment rate natin. So from 44.6 this is thousands, bumaba siya sa 32.2. Dagdag pa ni Aspe, bahagyaring bumaba ang employment rate sa lalawigan ngunit hindi ito ganun kalaki. Kung sa employment naman, sa employment rate natin, medyo bumaba din tayo ng bahagya pero hindi naman ganun karami. Binigyang diin din niya na bagamat bumababa ang bilang ng walang trabaho, nananatili pa ring mahalaga ang pagtutok ng pamahalaan sa paglikha ng mas maraming oportunidad at mas maayos na kalidad ng trabaho. Malaking tulong ang patuloy na mga programang pangkabuhayan at pagsasanay mula sa gobyerno tulad ng mga programa ng Kamsur Peso upang matugunan hindi lamang ang kawalan ng trabaho kundi pati na rin ang underemployment sa bansa. Darlene Lastrulio, CSN. Sumailalim sa Spiritual Formation Seminar ng higit 100 na mga kapulisan sa Kamsur na magsisilbing Cofradia de San Jose bilang paghahanda sa nalalapit na kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Papel ng Cofradia de San Jose, alamin sa ulat ni Regine Boy. Higit isang buwan bago ang kapistahan ng patron ng Bicolandia ni si Nuestra Señora de Peña Francia, lumahok sa isang talk and seminar ang higit sa 100 pulis na magsisilbing Cofradia de San Jose o ang mga kalalakihang nakapalibot sa andas ni Inang Peña Francia mula sa translasyon hanggang sa fluvial procession. Isinagawa ang seminar sa Digital Transformation Center sa Capital Complex, Pili, Camarines Sur. Ang aktibidad hindi lang bahagi ng paghahanda sa kapistahan ni Ina, kundi pati na rin sa espiritual na aspeto ng kanilang serbisyo. Ayon sa mga organizer, bahagi ito ng taunang programa ng Cofradia upang palalimin ang pananampalataya, disiplina at pagkakaisa ng mga deboto, lalo na sa hanay ng mga voyadores. Pigaplanuhan mi po na sinda po ilalag mi po naman sa grupo na masurulot sinda ng kumbata, siyempre mga PNP yan. Sinda po ang pinakamasakit mi kay parting paghihiling mi, as in experience mi. Nadarhon po ang andas na ina, hali diyo sa may A-Mall sa may San Francisco Church, ikot ng Jollibee, Crown Jollibee. Pag ikot sa Kansi Martires, medyo masakit dyan, dakulan dyan ng mga nagsarabat na pasaway talaga. So, di dyan mi po sinda i-assign. Sinda po ang maikot kayan, as in, suresibihon po ka mga ordinaryong boyadores, tigdi na po sa may kanto naman kang A-Mall. Kami na po ang boyadores na po,
na miyembro man kang Kapradiya ang madaran hanggang katedral. Kabilang sa mga lumahok sina Police Staff Sergeant Roel Bergarten mula sa San Jose Municipal Police Station at Patrolman Ronel Linaw mula sa Camarines Sur Provincial Mobile Force Company. Ayon sa kanila, bilang isang Bicolano at deboto, kakaibang karangalan ang makibahagi sa ganitong aktibidad. Hindi lang ito paghahanda sa trabaho kundi pati na rin sa kanilang pananampalataya. As part po kang pagiging buyadores is una po sa pinaka-importante is yung history para po malaman natin kung ano yung pinanggalingan nito para po mas ma-adapt ko po, mas ma-appreciate ko yung solemnity ng this coming event pong Peña Francia Festival. And then po para kung sana parang blessings na din po sa part namin para maging safe kami, and then para kung sana po parang blessings din po para mababaptize kami para po mas maliwanagan kami is parang dagdag lakas ng loob na rin po at para magawa namin ng maayos yung tungkulin namin this coming Peña Francia Festival. When it's come to deployment, ma'am, as a buyadores, is para na rin po siyang pamamanata sa amin. Parang yung pamamanata na i-apply namin base sa trabaho. Ang Cofradia de San Jose, isang relihiyosong grupo na itinatag upang suportahan ang mga gawain ng simbahan. Kilala sa kanilang aktibong partisipasyon sa mga preparasyon ng kapistahan. Taon-taon isinasagawa nila ang seminar na ito upang bigyang diin ang spiritual formation, disiplina at kahalagahan ng pananampalataya sa mga miyembro ng seguridad na siyang katuwang sa pagpapanatili ng kaayusan sa mga malalaking aktibidad gaya ng foot at fluvial procession. Enot na paalala ko dyan, dahil mag-inom kung pwede. Bawal mag-inom. Lalo na miyembro kang Kapradiya. Pag ika nakainom, hinahalian mo po yan ng uniform. Bado. Mauli sinda, mayong bado. Birang bihis mo na yung ginibo pag nakainom sinda. Pag bawal po mag-inom, dahil mag-inom. Isay man ang magugusto ko na sarong magurang ng aki niya madulok sa iyang burat. Siri man si ina. Madyan ka, mabuya, mainom, tayo da ang requirements. Dahil po yung requirements, sarang bugan yan. Ako sa ilang ko, madyan kang nakainom, baka dahil ka dangugun ni ina, kan sa iyong panghaji. Okay lang na magdyan ka, makisuksukan ka, okay, kasi nagiging normal na, pero please, dahil po mag-inom. Bukod sa seminar, sinundan ito ng isang ritual ng pagtanggap o symbolic baptism para sa mga kapulisang nagnanais maging kasapi ng Cofradia de San Jose. Isang tradisyong panrelihiyo na sumasagisag sa kanilang panibagong panata at debosyon. Isang sagradong selebrasyon na lalong nagpapatibay ng kaugnayan sa pagitan ng pananampalataya at serbisyo publiko na siyang sentro ng pagdiriwang ng kapistahan ni Inang Peña Francia. Sa nalalapit na kapistahan ni Ina, patuloy ang paghahanda hindi lang sa aspeto ng seguridad, kundi pati sa paghubog ng puso at kalooban ng bawat isa. Regine Boy, CSN. Abala na ang Archdiocese of Cáceres sa paghahanda para sa Peña Francia Festival. Kasama sa agenda ang MOA signing sa pagitan ng JOC at pribadong sektor para sa mas maayos na selebrasyon. Narito ang ulat ni Jan Amador. Nabuo na ang Joint Operation Center o JOC na may interagency task group para paghandaan ang nalalapit na Peña Francia Festival ngayong taon. Ayon kay Father Francis Torrilla, handa na rin ang Archdiocese of Cáceres para sa nalalapit na kapistahan ng patron ng Bicolandia na si Nuestra Señora de Peña Francia. May tema ngayong taon na Our Mother Peña Francia, Mother to All. Sa Archdiocese of Cáceres, nakalagay na po lahat ng schedules. Makukuha niyo po ito sa Archdiocese of Cáceres page, and at the same time sa mga churches, sa tatlong churches na mainly involved dito, like yung Basilica at yung Francia and yung Cathedral. So meron ng mga nakaposts, meron ng mga posters ng lahat ng pagkadami-daming activities. Pero very interesting kasi part ng tradition natin yung pagtutulungan ng city at ng Archdiocese of Cáceres. So meron kami tinatawag na Joint Operation Center. So dito sinisync namin yung calendars namin at mga activities
And then, pag-uusapan kung paano magtutulungan. Ang JOC umano ang magtutulungan upang masiguro ang kaayusan ng pagdiriwang ng Peña Francia. Nasa executive committee, nandun yung different point persons ng city at ng Archdiocese of Cáceres. Sa baba nun, merong mga tinatawag na joint clusters, like merong traffic management, meron ding information, merong health, merong utilities, etc. So, initially, nagkaroon na po kami ng isang meeting as a joint operation center. Muling papatawag ng meeting ngayong August 13. And then hopefully by August 18, magsasigning na kami ng MOA na ito'y gaganapin sa Basilica sa ganap na 3:00 ng hapon. Yan ang mga preparations. Halos hati naman ang budget ng LGU ayon kay Father Torrilla para sa mga aktibidad ngayong taon kumpara sa nagdaan. Subalit pagtutulungan umano ito ng JOC. Gayunpaman nakalatag na rin ang mga aktibidad at makikilahok din ng UNICEF, isang international private organization para sa pagdokumento at ilalatag na seguridad sa pagdaraos nito. Ang challenge ngayon is yung budget, for example, kasi nag-appeal sa amin yung city na kailangan magtulungan daw kasi konti yung budget nila ngayon. Basically, parang half lang ng available compared last year. So, yung mga papakainin dito biro kasi ang daming augmentation, ang daming mga police, ang daming mga volunteers, medical personnel. Iipunin din umano ng Archdiocese ang mga arsobispo sa Kabikulan ngayong Peña Francia Fiesta at mga representante mula sa youth sector ang iimbitahan na makasama para sa pluvial procession. Jan Amador, CSN. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 60 days sa suspension ng rice importation simula September 1. Layunin nitong protektahan ng lokal na magsasaka mula sa mababang presyo ng palay. Reaksyon ng ilang magsasaka, narito ang ulat. Habang nasa kanya state visit sa India, pinasususpindi muna ni Pangulong Bongbong Marcos simula sa September 1 ang rice importation sa bansa. Layo ng hakbang na ito na maprotektahan ang mga lokal na magsasaka sa gitna ng patuloy na pagbaba ng presyo ng palay. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Dave M. Gomez, ang direktiba ay ibinaba ng Pangulo matapos ang konsultasyon kasama ang mga miyembro ng gabinete habang nasa state visit siya sa India mula August 4 hanggang 8. Ang suspensyon ay isinagawa alinsunod sa rekomendasyon ni Agriculture Secretary Francis Chu Laurel Jr. Batay sa datos ng Department of Agriculture o DA, nagtala ang bansa ng record na 9.8 milyong metriko tonelada ng palay sa unang 6 na buwan ng taon. Kalakip din dito ang pagluwag ng rice export ban ng India na nagdulot ng pagbagsak ng presyo ng bigas sa pandaigdigang merkado. Sa kasalukuyan, may ulat na bumababa na lamang sa 8 hanggang 10 pesos kada kilo ang bili ng mga negosyante sa palay. Mas mababa kumpara sa 12 to 14 na gasto sa produksyon. Itinuturo ng mga magsasaka na ang pagbaba ng murang imported rice ang dahilan ng pagkalugi. Iminungkahi rin ng DA sa Pangulo na ibalik sa 35% ang rice tariffs mula sa kasalukuyang 15% upang higit pang mabalanse ang kompetisyon sa pagitan ng imported at local na bigas. Paliwanag ng Malacanang, may legal na batayan ng kapangyarihan ng Pangulo na magtakda ng mga patakarang may kaugnay sa taripa, alinsunod sa konstitusyon at umiiral na mga batas. Isa sa mga umaasang makabawi ay si Tatay Eduardo Clarianes, isang magsasaka mula sa Minalabak Pili, Camarines Sur. Kalugyan, nagbarato ba si Paro, gis na lang. Dapat gusto mo magtaas man ta, kung kayo makakuyan man sa pag-umami. Takulang tabang man. Nagmahal siya, nagbarato si Paro, si Abono, dahil man nagbaba. Dagdag pa ni Tatay Eduardo ang panawagan sa pamahalaan na bigyan ng higit na atensyon ng kalagayan ng mga magsasaka. Gusto mo, mataasan man ta. Kalugyan mo gagasto. Dakulang gasto. Si Abono, mahal. Si Paro, pababa ang presyo. Yung mga medisina, aralang kaw ang presyo. Si Paro, nagbaba, dahil man nagtaas. Sa pag-aangkat ng bigas ay magsisilbing panandali ang proteksyon para sa mga lokal na magsasaka habang pinapanday ang mga long-term na solusyon sa sektor ng agrikultura.
Darlene Lastrulio, CSN. Nagdaos ng investment roadshow sa Naga City ang Bureau of the Treasury para hikayatin ng mga Bicolano na maglagay ng puhunan sa kanilang programa. Narito ang ulat. Nagtipon-tipon ng mga nais magtayo ng negosyo maging micro, small, medium enterprises sa idinaos na roadshow ng Bureau of Treasury. Layo nitong palawakin ng kaalaman ng mga Bicolano sa ligtas at abot kayang pamumuhunan sa government securities. Sa open forum na talakay bawat sentimiento ng mga dumalo sa roadshow. Layunin na bahagi ito na malinawan ng mga kalahok kung paano mabibili at mapapakinabangan ng RTDs bilang isang investment instrument. Nagkaroon din ng bukas na Q&A at talakayan sa mga mesa kung saan tinugunan ng mga tagapagsalita ang mga tanong at mungkahi mula sa mga dumalo. Binigyang diin ni Director Hazel Calleja o IC Director ng BTR Regional Office 5 ang kahalagahan ng Retail Treasury Bond 31 lalo na para sa mga Bicolano na ang kabuhayan ay pangunahing nakasalalay sa pagsasaka at pangingisda. Ng mga farmers, yung mga fishermen. Actually, kami nag-iikot po kami for financial literacy and isa po yan sa mga ginaguide namin kung paano mag-invest. And so ngayon po, nakikipag-coordinate kami sa mga LGUs. Actually, kanina, galing kami sa City Government of Naga para din ipaabot itong program namin. Dagdag pa niya, nakikita ng BTR ang positibong pagtanggap ng mga Bicolano sa ganitong uri ng investment. Open po sila sa opportunity natin na ito. And throughout Camarines Sur, provincial office din, marami pong invite sa kanila for financial literacy sessions. Kami na po minsan yung medyo kasi hindi na namin then magawa na ma-penetrate yung iba kasi nga sobrang may mga invites din, especially now na dinaan namin sa mga LGUs. And with that, sa mga cooperatives kasi, yun din yun, nasa LGU din yung coordination. Ang RTB 31 ay may 6% interest kada taon, 5 taong tenor at maaaring bilhin mula Agosto 5 hanggang 15, 2025 sa pamamagitan ng mga itinalagang selling agents. Ang kikitain mula rito ay gagamitin sa mga pangunahing proyekto ng pamahalaan gaya ng agrikultura, edukasyon, infrastruktura at kalusugan sa buong bansa. Darlene Lastrulio, CSN. 2 babae arestado sa bypass operation sa Naga City. 11 sachet ng shabu na samsam. 2 babae ang naaresto sa isinagawang anti-illegal drugs bypass operation ng mga otoridad bandang alas 12:02 ng madaling araw, August 8, 2025 sa Zone 2 Sitio Federes, Barangay Pacul, Naga City. Kinilala ang mga suspect na sina Laika, 28 years old, residente ng Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña, Francia, at Alaysa, 25 years old, mula sa Zone 5 Sitio Almeda, Barangay San Felipe. Kapwa silang walang trabaho at kasalukuyang nasa kustodya ng Police Station 4 o PS4. Ang operasyon ay pinangunahan ng PS4 Station Drug Enforcement Unit o SDEU, katuwang ang City Police Drug Enforcement Unit, Criminal Investigation Unit at sa koordinasyon ng PIDEA Regional Office 5. Nasamsam sa operasyon ng 11 heat-sealed plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu at isang 500 genuine bill na ginamit bilang buy-bust money. Ang mga suspect at nakumpiskang ebidensya ay dinala sa PS4 para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Inihahanda na rin ng mga kasong isasampalaban sa kanila sa ilalim ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagpaunahan ng 9 na kalalakihan sa Bombon, Camarines Sur sa pagkudkod ng niyog. Aktibidad layong mapreserba ang kultura ng tradisyonal na pagkakayod ng niyog. Narito ang ulat. Ngayong araw, August 8, ang kapistahan ng Barangay Santo Domingo sa Bombon, Camarines Sur. Pero bago pa man ito ay nagkaroon ng Krudkudan Challenge sa lugar na nilahukan ng 9 na kalalakihan. 30 hanggang 50 taong gulang ang sumali, dala ang sariling kudkuran at planggana na pangsalo ng kinayod na nyog. Simple lang ang mechanics, ang pabilisan at paramihan ng kinayod sa loob ng 15 minuto.
And the best among the rest at itinanghal na champion sa kurudkudan, si George Dakpano na siyang may pinakamaraming nakayod na nyog sa loob ng 15 minuto. Maray man sa araw ganing mapista, nagkakawat, maugmaman, kaigwaman kaming gawa may dikit ning papremyo sa harong, pang pambakal lamang panara. Inot na inot kaya ang nyog sa source of income digdiyo sa barangay. And ini yung kurudkudan 2025, saro siya ning pakawat na naisipan kasi traditional pa si paagi kang pagkudkud kang nyog. And very unique siya. Maugma kasi igwa pa man pala natatadaan na mga tataong magkudkod ning manual. Bako lang si itong nagbabayad para magpakudkod, kundi itong manual na pagkudkod bago lutuon ang sarong panira. 1,500 pesos ang napanalunan ng kampyon. Maliban sa nagdala ng kasiyahan ng palaro, naging daan din dito upang ipaalala sa mga kabataan na ang nyog ang isa sa pangunahing produkto sa lugar bukod sa tiklad. So kami nagpapasalamat, dakol ang nag-participate, and si mga contestant, very jolly sinda. Very igos sinda ning sportsmanship na maray talaga. Tapos gabos urugmahon, lalo na si mga nanggarana, si mga kairibanan ning mga contestant, urugma sinda para duman sa mga nanggarana. Daog sinda, happy man giraray sinda. Jan Amador, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Darlene Lastrulio. Diyos mabalos sa pagtitiwala.